Gisugda na ang filing sa Certificate of Candidacy alang sa labing-unang 2025 Bangsamoro Parliamentary Elections sa Bangsamoro Region o BARM. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Efren Mamak nga manukad sa Cotabato City. Efren. Sara, alas 8 kaganinang buntag diyang giablihan ang COMELEC offices sa Bangsamoro Government Center sa Cotabato City alang sa mga buot magpapili sa 2025 Bangsamoro Parliamentary Elections sunod tuig. Hugot sab ang seguridad nga gipatuman sa kapulisan sa maong COC filing nga mulungtad hangtod Sabado, November 9. Gisugda na karong adlaw ang filing sa Certificate of Candidacy alang sa mga buot magpapili sa labing-unang 2025 Bangsamoro Parliamentary Elections sunod tuig nga dungan sa 2025 national and local elections. Gipay gayon kini sa buhatan sa COMELEC sa Bangsamoro Government Center sa Cotabato City nga gitambungan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Gusto nating maipakita sa lahat na pag magsimula na sila sa pagpa-file ng Certificates of Candidacy. At the same time, gusto nating lang igarantiya na maayos at tahimik ang magiging filing ng Certificates of Candidacy natin sa buong bansa. Gani sa unang adlaw sa filing of COC, pipila na ang miduso sa ilang COC sama sa posisyon pagka-district representative sa Parang, Maguindanao del Norte. Isolong ang ating political struggle. And then sa parliament, kami bilang mga religious leaders, wala nang dapat na mainam na hakbang maliban sa ikangay sumabak sa eleksyon sa parliament. Unang nakaschedule ang COC filing alang sa Bangsamoro Parliamentary Elections niadtong October 1 to 8 nga dungan unta sa COC filing sub alang sa 2025 national and local elections. Apan tungod sa gipagula nga desisyon sa Korte Suprema sa pagtangtang sa sulod sa BARM, nasibog sa November 4 to 9 ang COC filing. Sumala ni Garcia, dayon nagayud matud pa ang eleksyon bisan duna kunoy buot nga i-postpone kini. Kaya tayo pumunta rito sapagkat nabalitaan din natin yung maaaring pagpa-file ng panukalang batas ng pagpopospone ng Bangsamoro Parliamentary Election. Subalit gusto natin ipakita na hindi naman napapaapekto ang COMELEC sa mga maaaring ma-file na ganyan sapagkat again, hanggat walang batas na andun yung paghahanda ng Commission on Election, tatapusin natin itong filing ng candidacy mo. Sumala sa COMELEC, ana sa 73 ang seats ang punoon alang sa Bangsamoro Parliamentary Elections. Sa maong ihap, 40 niini alang sa regional political parties, 25 alang sa parliamentary districts, ug 8 alang sa electoral organizations. Subay sa balaod, anaunta sa 80 ka seats ang punoon apan wala na naapil ang 7 ka district representatives nga mga posisyon sa sulo sanglit wala na nalakip sa BARM ang maong probinsya. Hindi kasi call ng Commission on Elections yan. Basta sa amin, we will conduct the election base doon sa 25. Basta hindi 32, nakasama dapat ang sulu. We will conduct the election base sa 25. Kung paano pupunan yung kabuuan ng 80, dahil 73 lamang ang magiging membro, ay wala sa jurisdiction ng COMELEC yon. Either nasa Kongreso yan o nasa Bangsamoro Parliament. Samtang hugot sab nga seguridad ang ipatuman sa kapulisan sa maong COC filing nga mulungtad pa hangtod sa Sabado sa alas 5 sa hapon. Ang pinapatupad natin ngayon ay yung mga supporters natin, no? Hindi na pwedeng pumasok na dito para hindi na magkakagulo. Hanggang doon lang sila sa designated area wherein we have that PNP and the composition of PNP and the AFP military na nandyan sa iyo. Sara, giawhag sab sa COMELEC BARM ang mga political aspirants na mag-file na og sayo kini aron na malikay sa posibleng kalangan kung do naman ilabi na sa kakulangon sa requirement. Sara. Daghang salamat, Efren Mamak.